Yan, good day sa atin mga kapatid at welcome sa ating YouTube channel. At sa mga baguhan dyan, baka naman paki-subscribe ang ating YouTube channel at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating ma-upload videos. Sa mga baguhan dyan o kaya mag-comment na lang kayo para mapuntahan at ma-shoutout ko kayo sa ating next upload video. Yan, welcome back sa ating YouTube channel mga kapatid. Ngayon pupunta tayo ng Cebu City. Update natin yung ating CC-Lex. Kung nakikita nyo sa kaliwang bahagi ng ating video, yung mga crane na yan, yung kulay pula, dyan sila nakapokus ngayon. Yan yung nag-install ng mga girders. May mga bagong girders tayo na nakabit ngayon dyan. Meron yatang 3 girders. So kulang na lang na isang ramp para makumpleto na yung mga girders na yan. Ito yung tulay o bahagi ng CC-Lex na yung galing ng Cordoba papunta ng Cebu City, yung pababa sa kaliwa. Yung sa kanan naman, kung nakita nyo yung paakyat yan, yan yung galing ng Cebu City papunta ng Cordoba. So bawat bahagi ng ramp na yan, meron silang tig-3 girders, pero meron yang tig-2 lanes. Yan yung intersection beam natin. Tapos dyan sila magsama ay kibali tig 6 na girders. Kibali yung paakyat papunta ng Cordoba 2 lanes, pababa naman yung sa kabila, yung galing Cordoba papunta ng Cebu 2 lanes din. At yan, kung nakikita nyo, yan yung ating Cebu Cordoba Links Expressway, the 3rd bridge of Cebu, the iconic bridge, the Santo Niño Bridge. Ito ay isang pinaka-historic na bridge sa Pilipinas. At kung nakikita nyo yung ating pylon 1 sa kanang bahagi, ganun pa rin pagbisita natin, meron siyang 26 stick cables. Sa pylon 2 naman ganun din, 26 stick cables, sa total of 52 stick cables. Kulang na lang ng 4 sa kumpleto yung 56 stick cables. So yan lang muna ang ating update sa ating CC-Lex mga kapatid. Maraming salamat at God bless. Bye bye. Yan, sa mga baguhan dyan, baka naman paki-like at share sa ating YouTube channel at paki-subscribe na rin at pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating mga upload videos. Yan, shoutout time tayo kay Guapong Shorty Channel, Efren Oculars Vlog, DGC Vlog, Manay Tinang, Tej Fuentes, Kago Taino, Mildodong Vlogs, Hakastock Trading, Periong GRTV, Kabi Carabuena, Tolits Pardo Vlog, Rudy Babatido, Jamakoy Basay, Dong Jones Vlog, Jolgons TV, GBT TV Vlog, Awoktor, Mad Selen, Ozzy Adventures, Solid Twin Moms Journey, Jaskia Gaming, Marvin Tubes, Boy Construction TV, Chari PH, 1D, Radonical Los Santos, Kantahan ni Jean, Tasty Recipes BCN, Panix 812 at Arnold Malingin TV. Salamat.